Ito yung masarap para sa malamig na panahon. Tuturuan kita kung paano lutuin yung style ko. Tara, samahan mo ako. Meron akong beef spare ribs dito. Ngayon, pakukuluan muna natin. Bago natin ilagay yung ating mga ingredients, kailangan munang mawala yung ating sebo. Ilubog natin sa tubig. Yan, okay na yan. Tanggalin muna natin ito. Lagyan natin ng sibuyas. Peppercorn. Pagkatapos i-pressure cooker natin. Serve natin. Ilagay natin ito ating. Balikan natin after 45 minutes. Check muna natin. So ngayon, medyo natuyo siya. Lalagyan natin uli ng tubig. And then, ilalagyan na natin yung ating mais at saka yung ating saging. Ilagay na rin natin yung ating chicken powder. Tapos lagyan na rin natin siya ng patis para magkalasa na siya. Tapos isara natin uli. Ngayon ang gagawin ko, ililipat ko sa isang malaking lalagyan kasi baka hindi magkasya yung gulay. Ito, nalipat ko na. Ngayon ilalagay na natin yung ating string beans, yung spring onion, at saka yung ating sili. Lagyan natin uli ng asin, medyo may katapangan. Ngayon, isasabay na natin yung ating repolyo. Isusunod na natin yung ating pechay. Sabi ko na nga ba, hindi magkakasya yung ating gulay. Gusto na kong mga bisita ko, maraming gulay. So ngayon, ang gagawin natin, takpan natin para maluto yung ating gulay.